Hi guys, welcome to my channel. In this episode ay pag-uusapan natin ang tungkol sa basic ng pagta-time-in bilang food panda rider at ang paggamit ng Roadrunner app. Let's go! Kung ready ka ng bumiyahe at meron ka ng shifts, ito ang mga dapat nating tandaan sa pagta-time-in. 30 minutes before our shift ay pwede na tayong mag-time-in. Makakatulong ito para makatagdag sa ating working actual hours or gamitin nating allowance at mag-time-in pa rin sa nakatakdang oras kailangan din mga kapanda na nasa area tayo bago mag-time in. Makikita mo sa map, yung kulay blue, dyan ang area ng duty mo. So siguraduhin mo na nandiyan ka dahil kapag na-out of zone ka ay mabe time ka ni Food Panda. At automatic ito sa system. Hindi pwedeng wala ka sa zone. Siguruhin din natin mga kapanda na bago tayo mag-time in ay ready na ang ating motorsiklo. Meron na tong gas at ang ating panda bag para naman maiwasan ng aberya at diretsyo na tayo sa pagdi-deliver kapag may pumasok na order. You can check my video about Food Panda Rider Essentials para masigurado nating handa tayo sa pagbiyahe sa Food Panda. At kapag nakain na tayo mga kapanda ay siguruduhin nating stable ang ating internet mobile data. Dahil kapag nawawalan tayo ng GPS signal at nag-o-auto decline ng ating mga order ay maaari tayong ma-break time ng Food Panda system siguruhin din natin na pumunta tayo sa heatmap. So pag kinlik mo yung mapa, makikita nyo yung kulay pula. At pwede kayong pumunta dyan dahil dyan ang area na malakas ang order. So kapag hindi ka pumupunta dyan, ay maaaring maging mas matumal ang mga orders na pumasok sa'yo. So kinakailangan mga kapudpanda ay masipag tayong bumalik sa heatmap. Lagi nating tatandaan mga kapanda na ang no-show, late, at out of zone ay malakas makapagpababa ng batch. Kaya sisiguraduhin natin na kapag nag-time in tayo, ay mas maaga tayo sa oras. Kaya ng 30 minutes before. At siguraduhin natin nandun tayo sa area. At kung kaya, ay pupunta tayo dun mismo sa heat map. At siguraduhin natin na mabilis at matakas ang signal ng ating internet mobile data. At kung lahat ng ito ay nasa iyo na, pwede ka nang bumiyahe mga ka-food panda. At wag nating kakalimutan na magdala lagi ng perang panukli para sa mga customers. At pwede nyo panoorin ang aking video na Food Panda Rider Essentials para mas detalyado nyo malaman kung ano ba talaga ang dapat nating dalin bago bumiyahe. So hanggang dito na lang mga kapanda. If you have some questions, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!